Morning mga kapadyak. Nandito kami ngayon sa Mount Balungaw. Sinakay namin yung mga bike namin. May dala kaming grass cutter. Kasama natin sila Bro Ruel, tsaka si Uncle Albert, tsaka si Sir Silver. Nasa taas na si Sir. Siya yung magpapakain sa atin mamaya. Yahoo! Maraming salamat nga pala kina Sir Tapon Coloma tsaka si Sir Brian Cruz. Binigyan niya kami ng panggasolina tsaka pang shot. Yahoo! Tara, samahan nyo kami. Maglinis tayo. Pajak, inuumpisan na naming linisan. Yan si Bro Ruel. Linisan natin itong trail dito para maganda. Tanggal. Linis din pag may time. Si Sir Silver. Siya na yung nauna dito kanina pa. Ala lang bit sabi ko. Jay. Kalubong ko. Linis din pag may time para ma-enjoy natin mag-trail. Salamat kayo Sir Silver. Sagot niya yung pagkain natin mamaya. Wow! Ang palakas. Anong oras kaya kami matatapos mga kapadyak? Time check 8:10. Ang ganda na ng sikat ng araw. Hindi matatapos. One hour later. Time check mga kapadyak, alas 9. Nakakalahati na ba tayo mga boss? Wala pa. Wala pa. Sa kalahati. Tingnan natin yung nalinisan mga kapadyak. Yun o. Galing pa kami doon sa kabila mga kapadyak. Nakakit ko pa itong dalawang bike. Okay mga kapadyak, nakarami-rami na tanggal na nagapas. Nagapas na tanggal.
Karong pa yung mag-iaraan yung butwa. Mga kapadyak, dito yung pinaka-trailhead na din ng ano, trail dito sa Balongaw. Wala pang pangalan. Testing nga natin pababa. Dito yung linisan namin dyan. May option tayo dito eh. Doon sa kabila din, saka dito. Pero dito, maiksi lang. Subukan lang natin. Ride safe sa atin. Akyat. Ang isang akyatan. Mga kapadyak. Tapos, pababa na naman to. Alright, ang ganda. Yahoo! Hook. Pag diretso natin na mga kapadyak, palabas na yan sa kalsada. Oh, ang ganda, may ilog. Ito po yung nilinisan namin mga kapadyak. Oh, tulak muna. Hirap muna bago sarap. A few inches later. Ito makakuha. That's it. Time check. 10:10. Di pa kami tapos mga kapadyak. Hirap pala maglinis ng trail. Daming nakakatinik. Oh. Gutom na ako mga kapadyak. LOL! May tinik. Doon pa lang. Dapat mabilis ka dito para mag-wall. Wall ka dito, oh. Doon, oh. Marami pa pala ditong tatabasin. Si Ruel. Mabisina ko. Gutom na ako. Ayun mga kapadyak, mag-alas 11 na. Tama na to. Sa sunod ulit. Oh. Naging technical na dito, oh, mga kapadyak. Daming roots. Daming roots. Rats na, may roots pa. Ayan, Uncle. Mahaba-haba din to mga kapadyak. Yung
Wait. Yun. Saan ka ba? May tabas pa tayo. May din dito na part. Pauwi na kami mga kapadyak. Gugutom na ako. LOL! Mas makalaspag pala yung ganito, yung maglinis ka ng trail. Five minutes later. You. Yeah. Let's go mga kapadyak. Hey there, Yun, no? subscribe to my channel and also press this bell icon. Boss! Okay, dito na tayo. Bababa na tayo mga kapadyak. Sana all! Wow! Ano nga mga kapadyak? Mga quality bike ni Sir Silver. Ano daw, Silver? GT. Wow! Puro patibay mo, boss. GT Fury. Ay, ano ba yung nakaka? Hindi pa, sir. Dapat, boss. Yung pang paggastusan mo. Ay, naka-toy stage. Yun. Mga collection ni boss. Sana all. Yun, oh. Wow!
Uya. Sulit ang naglinis namin ng kal. Bro, Tuwin. A few moments later. Ay, sarap ng niluto ni Sir. Sa ulitin sir ah. Oo, sir. Thank you, Sana thank you. may dalawang meat BX bike. Okay, thank you. Uwian na. Ay. Woo. Ayun, dito na yung ride natin mga taga. Hindi yung gabang gol. Ay. Yan, yan. Yung, ayan na, yung media. Maraming rides natin, mga